Yeah. Yeah. Liang Batangas. Anong balita? JJJ&J Ref and Aircon Services. Yeah. Kapag init ang kalaban, kailangan ay maasahan. Hindi pwede yan tsamba, dapat siguradong solusyon agad. Ref man o aircon, alam namin ang galaw. Hindi lang kabit, kundi kalidad ang tanaw. Daikin, Panasonic, media ang hawak. Sa bawat unit, pulido ang bawat tapak. PMS kung PMS, linis hanggang loob. Para ang lamig tuloy-tuloy, hindi na uubos. Kung may problema, wag nang mag-alala, may isang tawag lang, ayos na agad talaga. JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko ang trabaho, solid ang serbisyo. From install hanggang repair, kampante ka lagi, anytime, anywhere. JJJ&J Ref and Aircon Services. Authorized, legit, subok na. Kapag lamig ang usapan, kami ang aasahan mo talaga. Troubleshooting, repair, diretso ang solusyon. Hindi paligoy-ligoy, malinaw ang aksyon. Auto at service ng Panasonic at Whirlpool, Fuji, Denso at Daikin, kami ang katuwang mo bro. Hindi lang palamig, kundi peace of mind. Kapag maayos ang gawa, ramdam mo agad ang kaibahan. Sa bahay man o negosyo ang gamit, pantay ang trito, quality ang bit-bit. Sa dami ng gumagawa, piliin ang sigurado, yung hindi iiwan kahit matapos ang trabaho. JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko ang trabaho, malinaw ang usapan. PMS, repair, installation, lahat ng kailangan mo may kasagutan. JJJ&J Ref and Aircon Services. Sa lamig kami ang kakampi. Kapag init ang problema, isang tawag mo lang, solve na kaagad. Sa poblasyon, Dos, Lian Market ang simula, hanggang Fuentes Subdivision, malaruhatan ng galaw na kilala sa sipag, kilala sa gawa. Hindi lang salita, resulta ang dala. Ref na ayaw lumamig, aircon na maingay, ayusin namin yan step by step, walang sablay. Para sa pamilyang gustong panatag at negosyong kailangang tuloy-tuloy ang galaw. Hindi lang lamig ang aming hatid, kundi tiwala sa bawat serbisyo na legit. Kapag tama ang gumawa, kampante ang buhay, presko ang paligid, araw-araw. JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko ang trabaho, presko ang pakiramdam. Autorest dapat maaasahan. Sa bawat unit, kalidad ang patunay namin dyan. JJJ&J Ref and Aircon Services. Lian Batangas, tatak ang pangalan. Kung lamig ang hanap mong solusyon, kami ang sagot, walang alinlangan. JJJ&J Ref and Aircon Services. Yeah. JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko Aircon Services. Liang Batangas, anong balita? JJJ&J Ref and Aircon Services. Kapag init ang kalaban, kailangan ay maaasahan. Hindi pwede ang tsamba, dapat siguradong solusyon agad. Ref man o aircon, alam namin ang galaw. Hindi lang kabit, kundi kalidad ang tanaw. Daikin, Panasonic, media ang hawak. Sa bawat unit, pulido ang bawat tapak. PMS kung PMS, linis hanggang loob. Para ang lamig tuloy-tuloy, hindi na uubos. Kung may problema, wag nang mag-alala, may isang tawag lang, ayos na agad talaga. JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko ang trabaho, solid ang serbisyo. From install hanggang repair, kampante ka lagi, anytime, anywhere. JJJ&J Ref and Aircon Services. Authorized, legit, subok na. Kapag lamig ang usapan, kami ang aasahan mo talaga. Troubleshooting, repair, diretso ang solusyon. JJJ&J Ref and Aircon Services. Sa lamig kami ang kakampi,
Kapag init ang problema, isang tawag mo lang, solve na kaagad. Sa poblasyon, Dos Lian Market ang simula, hanggang Fuentes Subdivision, malaruhatan ng galaw na. Kilala sa sipag, kilala sa gawa, hindi lang salita, resulta ang dala. Ref na ayaw lumamig, aircon na maingay, ayusin namin yan, step by step walang sablay. Para sa pamilyang gustong panatag at negosyong kailangan tuloy-tuluyang galaw. Hindi lang lamig ang aming hatid, kundi tiwala sa bawat serbisyo na legit. Kapag tama ang gumawa, kampante ang buhay, presko ang paligid araw-araw. JJJ&J Ref and Aircon Services, presko ang trabaho, presko ang pakiramdam. Puro ride at tapat maaasahan, sa bawat unit kalidad ang patunay namin dyan. JJJ&J Ref and Aircon Services, di ang Batangas, tatak ang pangalan. Kung lamig ang hanap mong solusyon, kami ang sagot, walang alinlangan. JJJ&J Ref Aircon Services, JJJ&J Ref Aircon Services, JJJ&J Ref and Aircon Services. Presko ang serbisyo, presko ang buhay.